Ada kayo lato-lato na ako. Mga bago daw. Ako pa dito kayo sa alam mama. Di ko napalitan ng lato-lato. Ang sabak-saba, uy. Bigla may undang nga nagod na. Sala na ni mo ma. Di ko napalitan ng lato-lato. Kaldero na lang akong gamitin pang lato-lato. Tsada kayo ni. Paghulat na lang kay kung na yung kwarta ba, palit naman kung lato-lato ni mo. Kali yung kaldero mong gamiton. Ang sabak kayo. Sildo, mali mo kagabi. Mo, ako yung palitig lato-lato. Pila ra na, 35. Taan ni, huwag na huwag lato-lato. Lato-lato. Awat siya mga smith, mga pilingan diri. Lato-lato. Huwag na huwag lato-lato. Huwag na huwag ano mo, nag-lato-lato ba? O sabak kayo. Naguba na to. Kaldero dira. Sabak ba kindat? Hoy! Hilom na ba? Hipos mo, hipos. No. Samok. Tatapos ang vlog namin ni Mama. And please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga videos. Bye-bye!